Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembang abigat ko amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada iti pagahim niyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawak iti rembag gabigat, nembagal daw nembaga oras, kada kaya aming sa kapada. Mamagayam, may pakishare di programa tayo, share. At padaanan niyo ti pagkasalitaan ni Annalisa nga napoluan, ti nabaybayan. Sa kudayang ngarti surat, Dear Manong Nemi, nakarubot kami kini Mamang Manong Nemi iti pagunyan na umay ka nanak. Kadne, matrapik ti kasto nga oras. Pagsabingan ta ka di, Mama, kaya kasid ka latan anak ka mo ko nang ag-shopping. Di ba? Inta ag-shopping ko nam. Inta gatang ka nagiging gamit mo kasapulam ka rin pa naglokat ti klase. Di anak ko, grade 3 tumitlaengen. Yung sila nakabalbalasang, nakapimpintas. Sino kumati malahak na saan nga si ka, Mama? Katalagamat, tsak ti mamang mo. Ito rumor kami ti pagkasaraan mi Manong Nemi, adamat iti sangot ti balay, dana na ising. Papadan nyo nga gina, nga nalapsat. Ingkam na gumatang ka na kita kasapulan na nagbasa na. Adamat lagatang yung kasapulan nga gumatang kami atan panaglulokot man ti klase. May kamanukan taon, Annalisa. Grade 3 doon, Lola. Good. Lagat, gananos kayo, MD liplipatan, aday may gatang iti gamit ta anak mo. Nakadagdagil ti utang nyo. Gabot na manong abulan ng isang kaya nagbayad iti kasera. Baka papanawan kayon. Gananos ka pelang nana. Nabiyan tulan no adda. Inton ka anot ka adda na. Gatgatangam mo't amin. Bayadam mo't amin. Kasera, danom, kuryente. Tigay ka din yung agina. Hindi ka kumangamin agasawa. Naitama rin ti magayo na. Gatuan. Tapno adda ka sa pula. Uno, adda ka duwam nga mangtid tinaran niya kamasagbayan ka ni Annalisa. Kaya adda kakawil mo tirabi Adda mangipatag ka na kayo. Baybayan nyo, nana. Mga aramid, mga alaalak ti problema. No, anyaman ti nakapaayam, nga nakaalam dati anak mo, akita, saan nagpapada amin nga lalaki. Yung kami, nana. Ala, gananod kayo nga ron. Dito no ka, Manong Nemi ti masansan, nga mangmangit kong ibagbaga ni Lola Ising kay ni Mama.
Nga apay ka nung amin, nga saan nga agasawa, kat ubing matpay. Apay ka nung amin, nga pagpapadahin na nagiti lalaki, saan nga papada amin nga lalaki. Kaya naman do kat salsalud-sudek kini mamamanong na imi. No apay ngamin nga naganak abalasang, kad may saka bastarda. Apay ngamin nga saan nga mangala, iti may kadua nga amak. Tisang ka ibagana sungbat na manong maminsan ka no lang agayang. Dinamat nga rin ibaga no sa sino, kan sa dinot ayan ti amak. No masuron no ka, no kastang makulitak, natayen. Kunanan ako. Ninagan, kadyak pa'y amo man. Dinamat ipakita ti birth certificate ko manong lahin. Baka di birth certificate ko, kit anon pa'y tinagan, awan tinigabil nga nagan ti amak. Iti kad namin manong naimi, iti department store, nga ayan iti school supplies. Anak, dito pili ka, manong notebook, manong ana. Ijenang, jemang, jeni. Ano nga jay? Nabimbit na sa jay. Gumatang ka pa di bag ko ha. Nabayagan nga akong bag ko. Dagito talanta. Naglala ka. Si anak ko na yan. Kasi siyempre, no, sa din pakalakaan ta, ananusam manulang ti sweldo ko ma. Nga, empleyado ti mall, gagangay lang mag-substitute ka na kita agabsen nga kahera. Tana nga ron, di siya lang ti pagpatinggaak. No, ilumlum tayo ti utang mang. Baka papanahon natin nga peso ni Lola Ising. Sa dinto may ti papanan tayo. Kat nalakan sa laonan, nalakamot di pagkasaraan tayo, maornungan tayo, no saan tayo makabayad. Manghasa nga po Diyos, anak. Sana tayo nga paybayaan ni Apo Diyos. Yan ipagamuha manong name tada nagtimek, pinagunyan na ni Mama. Alma, timaliyaw kami nagpadpada nga aginaman ng name. Guwapo, nga lalaki tinaguni ki ni Mama. Wow. Baka no, agasawo matla ni Mamang na kunak tinakam ko. Gwapo kin, baknang tilangan naman. Check ni Alma. Apa mo muna? Imposible nga maripatan na. Ni Aris. Malagip na kon? Aris. Insublad na kakinita manong naimi ti gwapo nga lalaki nga agnagan ti Aris. Iso ka diri ato tanak mo? Iso. Awan sa bali. Sabi ka sa lang na. Anat lang na. Kaya napintas mo nakas kanya. Napintas ang nakotong. Napintas ko man pa no, medyo bumagi. Kena niya. Mang rutay-rutay. Ginatanggulat o kayo-okay na dabado na ita. Dadasak ti kapipindasan para kang kuha ng abalo. Ano ba tayo? Panaglukat man ti klase. Kumata ka na gamit na. Anak, agpilikan. Mang, idya nga banda, napinpintas sa jay. Anak na mo? Analisa, sir. Tito ko nam. Tito? Gayem nak ni mamang mo. Gayem nga dati. Ngam nabayagan nga sang ka man nga kita. So nga sila si anak ko, anak malagip, anak malasin. No, idi, kad gayem nak. Bumalimat siguro nga, ita kita, ibilanak man na nagayem. Sadya na kayat mo pagalan? Sige, ay pili ka. No, anyat ka sa pulam, isot tayo, alaim. Tasya tutmapan, mangbayad iti counter. At kakapasot ito? No, anyat ka sa pulam, no, anyat kursunada. Nagiti nangingina, tapno nalaglagda. Maalak pa itinangin nga bag ko no katito. O sige. Anay Lisa, dito ka nga agpili. Mama, kakiso na nga, adagayin mo nga, mangbayad ka na kita kasapulan ta. Ma, saan nga ganayin nga matungpal kayo?
Mamana ko nagpili si Jai, agala, sa akong to ipan iti counteren tito kasi kanto makamong bayad. Oy, no, iti karik, katong balik. Pimanawakon manong nemi na daywak ida. Napaan ako, nag-ala ka, nakinginan, manong, imbaga nagayam, kakaiso ng adagbayad, manong. Nagitoy, may nagitoy, nagitoy, notebook ka na lagdar, pintas. Wow, numakitan to, nagiti classmate ka, nagiti nga klase, alikamen, sigurado nga, mas daodan to kanya. Hindi talya work, nagiti duwa, manong nemi, napanda iti may Josuli, nagsasarita na. Sino nga taredya nga Tito Aris? Gayem nga dati ni Mama? Sungata? Ano nga ito? Sungat at papangko? Kinimbagahan ako man Iniamunak ko man. Saan sa amin? Gayem laeng? Yung mga bale. O gaala ako nga ito Oray kat adamat nakasagana ng agbayad. Manong naimi kalpasan data anabayadan ng digitiya napilik ng kampul ko niti counter nabayadan binayadan ni Tito Aris. Awan sa balen, nabayada ko. Thank you, Tito. Sige. Okay, Alma. Inakon. Agama na Aris. Okay. Oh. Baka kahit mo pa nag-lunch. Adang karinderya ta si dagti kaserami. Karinderya. Analisa, sikat pangigamak ka nito, ilansyo. 3,000, Tito. Ala. Isublima analisa. Adunay. Dito nga sa nga ribo lang. 3,000 latan. Baka no, saan tayo nga kikita? Kakaiso na nga nakita kayo. Ape, saan tayo nga kikita, Tito? Sige. Kat ni, aguro oray yung jiklentek. Alma, Analisa, goodbye. Thank you, Tito. Okay, you're welcome. Alma, sa mga barbayan ni Analisa. Saan ko nga sinardengan ni Mamang Manong Nemi nga sinalsaludsud na si Sino ni Tito Aris. May masalot lang na sungbat na Manong. Namamo na laing iti may sang aldaw. Nga igagatang na. Iti department store nga pagpapaayan na kahera. Nga manibudmud idin, Manong Nemi, ket kang kanayon kanun nga mangpasyal kang kuha na basta dagatangan na pagunyan na kanulang. Dadya lang ti panangyam amuna ka man kanyak. Uno panangyam amuna may panggap kini Tito Aris Manong Nemi. Ngayon sinalsud ko. Mama, sa galing nga iso ti amak. Nagpapaos. Ni Mama, salsalut-sudak lang, apigam sungbat mo ang papaos. Baknang ni Aris. Baknang. As in nga nakabakbaknang. Hindi talaga aga po ta. Kung saan ko mga baknang, manot ng gastos ko. Gatang na nagitigamit ko. Naginapadyagan atang ko abag. Sa lang 23,000 nga pag-lunch ta. Ngayon manot at magastos ta. Di na yun na, di surok na doon ng gatang ko tapay ka nagiti arawatek. Ganang pipintas, sapatos, panakagatang. Ayun, saan tatong ka din nga makikita isuna? Saanin? Abid di mo inahal cellphone number na. Ure dawatek sana nga, saan nalagid nginted. Abid nga saan mong inted ti cellphone number mo? Ure itid ko, saan nalagid di kayat. Aksidente lahing tinapasamak ng panakakita na kadata. Imbaga ta pinagunya na ta.
Imbag ta mabigbig na pay. Gamaawatan mama. Sa mo ang maawatan ka buto ubing kapay. Ha? Lipatin mo na dyan nga titong nga aris. So kung kung malipatak kumukit ni. Siguro ito na madadahil na kita ginatang na. Sa amon nga malagi pisuna. Saan to ka din nga makita? Saan to ka din, mama? Kanagri si Marsaruno nga panaal daw pulan manong saan kami nga problema kini mama. Iti pagbayad di kasera. On time ni mama manong naimi nga makapagbayad. Pati bill ti kuryente, kandanom. Sana nagkasili manong naimi nga angalin unay ni na mamang itiya. Panangin budget na kadagitiya. Basit nga sweldo. Kung nangarod ni Lola Ising. Ay, Annalisa. Lola, kumusta? Gusto ni Lola? Di lang maminanot aldawan niya. Agradura kan itong elementarya. O Lola, kahit aging kakalag ito ay talaga sampay akayat ni mamang mo't agasawa. Hindi ko mapailang Lola no talaga akayat na. Sabagay. No talaga nga sanan nga kayat. Awan di maaramid mo, ure kayat mo kuma. Hindi ko kayat kumot nga adda kuma. Lola, tapno adda katulungan ni mamang. Ngem, kunanamat nga, adadang ang problema no makiasawa. Sa bagay, gusto mo't no ka, Lola, kapata, at dumadag iti asawa na nga kapkabilin at asawa na. Sa ita, mawata ko ni Suna. Ure awan asawa na, adda akmet, adda kam nga dua. Sang kundo nga baybayan ni Suna, akasmatisan lang panang baybay akan niya. No adda masapul ko manong naimi ti panagbasak ta adak identi high school. Saan ko madlaw ti senaay ni mama? Saan nga kasli idi? Ano de baga nga masapul ko iji eskwela. Ay, pangalak nga tama ni Naya kunana. Ngim no kasta nga de bagak manong naimi balagi mo ton bigat itid ko. Ha? Uwan mang. Nang naroon no kasta nga agtapos. Mang, nagsuldo kayo? Kaduan natin deposito kini bangko. Dapat la ornong tana. Apa yang ada deposito yo? Diba? Dati kat saan ngumanay, agot utang kay pay. Ada ka di mangted kada tayo ti kwarta? Sino ko ma? Tinaman naman yung mangted kwarta. Apa saan nyo matang angalan ti kang kaado na kiti manggat gatang kan nangina kiti manggat datang tidak nga salsalod sudam ada ka di mang titigrasya ka na tayo ada sino gapo Diyos ningot mamang katuan sino ko ba't paggapuan na kiti kasapulan tayo nga maawat tayo saan nga ni Apo Diyos lamang ibaga ka man ti saan nga naggapukin ko na kagurunan na una, umang angis ta anak. Gapo kini Apo Diyos, ta ismang magtid ka na tibiyag. Saan ta kaliblipatan ni Suna? Sige man langin mang. Nalimod kay unay. Nalimod kay bagbagam. Ano ka di ba naglagip ni Tito Aris? Sadya ka di mat kunakin ka. Nga da din ti umunakin maudi. Kapa nakakita mo kayong kuwana. Taaping amin. Tsaka mo. Awamatan. Awamatan ti aksidente. Pa nakakita na kanata. Hindi yung kadimbag nga dati ito eh. Hanap din naman. Kinaapin ko man amuna nga dati ito eh. Saan na takadi ko may pasyarin? Kinaapin ko magpasyarin na ta. Tsaka maawatan. Saan nga rumbang kapag isupit pampanunutem. Basta ti panunutem dahil ti umunagan maudi nga panakakita mi ti dahil nga Tito Aris mo. Kaya dyan ti umunagan maudi nga panangted na kang kati gatang mo iti yaman nga kinasapulam ka dahil nga school year. Mang? Ento no graduarte high school kita college sak. Mabagbasa na nga ta? Kita, kidawan ta kinapod Diyos ah.
Mang, ano man ni data? Amok to nga ta, kan mamit kun to nga ta? Ti amak? Hanang? Di apo Diyos ti magigandeng, anak, no mapasamak ti asta. Takali ka gumam ka di? Susunod ko man ti anak ka di kalikagom iti amang nga dinapinama mo. Alaman? O sige, di ikararag mo kinahapon Diyos. Idadakon manong name iti fourth year high school adamadmadlaw ko kini mama. Kumut-kut to. Mama? Analisanak. Ada ka di sakit mo? Awan. Abay, imbaga kadiking ka, masakita? Hindi doon si kakit, imbaga, nasakit ti ulok, mamang. Mang nasakit ti buksit ko. Mang aguri-gurak. Mang agpanatengak. Ada ka din ang igmukas na kanya kanak. Una ta, uri na madlaw ko nga agsakit kayo, di ibagbaga kanyak. Anak, basol ngamin kanyak tagsakit. Tanaw sakit ako, kasano ka pa'y. Nga matasakit yo, nga dila ikan kano. Kumutkutong kayo ng sangag na nayon, kita nasalun at tibagi tibay sa nga tao. Kastamat kang ka. Sangga di? Siga malabagay baga nga, nasalun at kita, intun bigat, nang narunan no natin mabasulam kita, maarbisang ka, o no, mapudutang ka. Nga minulbudnak manong nemi, naglibakanak ni mamang. Na nagtuloy kasi siya, ti mapaspasamak kang kuwana nga ikarkarigatan na laeng manong nemi, iti bumangon nga mapanagtrabaho. Nga magabuta talaga nga saan na nakaya, taparitan pa yan, digiti katrabahuan na, kanti pagtrabahuan na nga sumrek, gabuta talaga din ang kaya. Naidalit na yun manong nemi. Maang, dandani ako nagturpos ni high school. Agad, parang ano na salon anak to nanak. Tapos siyakban lang timangkuyog kang nga agmatsa. Ano nga talaga't mapaspasamak ka na kayo? Mga pay. Ibagtadahan ni Lola Ising no ka manong naiming umay. Habi gamin nga di ka pakaoy kumpay dito ospital ha. Alma tapno makita na yung bagtasakit mo. Mapapanak mo nagpatpatsik up. Nana. Ket. Ti ibagada siguro doon nga may kumpain ka kuma. Awan pagbayad ko. Usus po ay. Itulok mo na tanamat matay ka na kastoy. Nga di mo malikalikagom, ti pa nakispal mo, pa nagpaot ti biyag mo. Di mo mapampanunutin nga, sinunto pa ti kadwa ni Analisa, dumatay ka naman. Ala, Lula, saan yung ibagat kasta? Apay nga matay ko man ni mama. Kahit matayin. Haya po. Amayan nyo, nana. Tano ka sa pula nga talagang mapanak ti ospital. Kaya ora yung mismo tibagik ti mangipan. Ay, susah po mangawag ako ng ambulansya. Ang imasino nga rin, tiagbayad. Siyak ko na kumaang, ay, susah po eh. Anak magkaroon tabak nang. Mamang, mayat kayo manunsyan. Saan nga mga yawag ko ng ambulansya. Tap na mai-confine kayo. Tap na makita na kayo nga si ati doktor. No, anyaman ti pagbayan kang sa pulan, siyak doon ti makamo. Anya taramid naman ak, kabuta. Kapa ibagam nga si kanto ti makamo. No, mapanak to agpalpalamad aramidak. Tilaing nga nalpasan nga atay, awan ti may remedyo na mamang. Saan ka nga baybayaan, siyak nga nakyo, balasa nga akon. Hindi ka andanan ti ospital, manong nemi. Siyempre, iawat na kanyak ti reseta ti agas nga magatang. Intad manong nemi ni mamang ti libreta ti bangko na. Ti ATM.
Adasan ka basita na. Nga mabali mong irwan. Bagkain ka ti. Tapno laing makairwar ka. Dinangin kumanong naimintid na nga pin number. Napanang tikasidgan nga ATM machine. Basim kayang tinagyanan. Indurar ko amin naman. Ngayon saan ngay manay manong naming ang gatang ko ti agas. Ngayon reseta rin doktor. Ngayon dandan-danin na maibus manong naming. Ini pagamom ta. Dimteng ni Tito Aris? Annalisa. Tito. Kasano nga na mo nga dakam dito eh. Kasano nga na mo nga. Dali mamang ko dito eh nga. Hindi na ka nga sakit na. Pinakamuha anak mo't lahing ni mamang mo. Ha? Kumusta ka, Dalma? Aris, I'm so sorry. Nagsusuri ka kay ni Tito Aris, mamang. Pinagkarina kami ni Titong Aris. Ngajak pulos kontakin ni Sona. Ngim. Kabilitan ang kinontak ko. Ngayon baga kandak dito sa ospital. Ngayon baga kamat-matay ako. Sorry, Aris. Nusang ko mga natong palitulan. Okay lang. Ada ko mga agsuri ka, no? Samo pulos yung baka mo. Siyak na magkasarita, doktor. Siyak ti amin-amin nga makamo. Rimwari Tito Aris manong name na sinapol na ti doktor. Mamang, sino nga talaga ni Tito Aris? Anak. Ang mga diyo baga kanya. Gusto ka ditatap ko, hindi pa lang. Ipaidam nyo ka di kanya nga mga amok. No talaga sa sino nagbalin. Una sa sino di pud nga amak. Ingkarik idiga dyak kayat gay baga. Ngayong gabot ka sa pulan, anak. Gusto na tunggay ka. Gabot na mariknak. Mabilibilagin ti oras ti biyak ko. Kanya, saan mo na neta, mamang? Saan na ka panawan? Saan kayo nga matay, mamang? Anak, diyak kumakayat kayo magkakin ka? Tadyak kayat? Nga batas ka? Obrang nga magpampanunod ti kasasaad ko. Yung kasapulan, oray. Dumgay ka. Gagangay lakla ini kakahera iti may nga department store. Hindi na mamukisuna. Ni Tito Aris, amuki din nga baknang. Inaram na. Diyak kumakayat, gabuta Jack na ikarikan ko na. Diyak kumakayat, gabuta amok, nga pagang angawan naklang. Diyak kumakayat, gabuta amok, ngay bilang naklaing kadagiti koleksyon na kadagiti babae ti biyak na. Ngayon gabuti patpatik ko. Relasyon na keng ko na. Awan din yaman ngayon karina. Gabuti patpatik ko. Lepay ko tibagik kenti amin-amin ko kinkwana. Inibagak nga masikugat. Kaslawan ang yaman na.
Awan sa baling inaramid na. Imbes ko mga langunan na tinayaw ko. Ngamsaan. Inikan na kiti kwarta nga ramatek tapno maipasgay ka. Sana imbilin ka niya nga apaman nga maipasgay ka. Ket ipan ka iti bahay hampun. Ti rason, saan na kayat nga adakas kanyak nga may kamang iti mabigbig nga pamilyada. Taorin no nakasagana ko mga mangitakder ti dayaw ko saan laki na kayat dagiti parents na. Ken saan nga kayat ti pamilya na nga adakas kanyak kagagangay laeng nga babae nga nasikugan na. Isot ka po nang imbilin na kanyak ngay pangkatibaya ampunan ta di na kayat nga maamuam no sinut amam. Tano maipaikan, ipaika, ipangkatibaya ampunan pati siyak dinakmama mo. Yun sanggo ang inaramid anak, tinangipan ken ka, iti ampunan. Kaputadyak maibturan nga mapukaw ka, iti biyag ko. Iso nga sanggo na tungpal na ita, ngayon bilin na kanyak. Titirungpal ko kat ti awan apulusen ti komunikasyon mi. Jak tawagan, jak ganden, nga mapan sapulen. Tilaing saan ko nga natungpal nga bilin na. Ket saan ko palangipan ken katibayang punan. Gapot ipatpatay ka na. Manipo didi, aging gakaray din panakakita taken kuha na ti may isa nga department store. Dididamom nga panakakita ken kuha na. No, apay nga medyo pimintas ti biyag ta, gabot ada, sustenso na iti binulan. Ha? Manipo din nakikita tayo. Binulan mo tinamang ted, ti sustentum. Dito tiga po na no, apay nga, dati kiti kundaway nga saan ang problema na masapol mo ti kwarta. Manipo di, aging ka, kada ito nga bulan. Supsuportaran na ka. Imti kondisyon nga jak pulos agpakaamok ang kuana. Awan tayo niya mga text message kay pahwat itid ko keng kuana. Tadi nangarod kayat nga maamuan ti pamilya na kan nagiti mabigbig at tao kas keng kuana. Nga daputot na itirwar. Ada babae nga napututan na. Akas kanyak agagangay lang ang babae. Ampas lupa. No arigan. Ngam kaputa. Namuak. Nga dantanin tibiyag ko. Kapilitan nga pinakaamo kiso na anak. Tapno maamuam nga iso ti amam. Kinaragsaka kun nga matay. No maikari ti amam nga sana kagabaybayan. Maragsaka ka na matay. Gapot apat check na saan nakamabayan ni Aris. Tipod nung amam. Kaya dakil ti pamatik. Na saan nakangayam amoy ti pamilya na. Gapot daanin ti asawa kan talong anak sula. Si bibiyag pa ilang naging nagandakin ko na. Nagtultuloy ti napintas nga reputasyon ti pamilya na. Among anak kan pa-check nga dinanto kayat nga mapasamak ngayam amuna ka iti pamilya na. Ngayam ti pagyamanam. Kan pagyamanat. Pa-check nga sana ka nga baybayan. Dinamag ko dayta kini Tito Aris manong name. No anya din salaysay ni mama. Awan surok awan kurang na ito sinalutsud ko keng kwano no pudno. Kat inanugot naman ng imi. Inanugot naman ng nemi ngayon bilang nalaeng ti inak kadagiti ado a koleksyon na kadagiti babae. Nadya, di na masigurado no, nilaeng mamang itinapututan na.
Takaaduan na kano kadagit ka relasyon nga babae nga saan na nga hangan na nga seryosuan kat iparit na nga agsikog. Iti rason nga dinakayat nga maamuan ti kagimungan nga isuna kat ado dagiti nagbalin nga puritak na. Kat dinakayat ka no nga madadahil manon na iti reputasyon ti pamilya da. Maawata kong tikait ng asawan, mano. Tito ka di palayang, ti mabaling kong itawag kan ka. Nusikakin siya lang. Mabaling nakawagan di tadi. Ngayon na sa baling makangkangin. Tito, gabot na gayim ko lang ni mamang mo. Gayim ka lang nga gina. Gayim nga tumultulong. Dikat adayon to nga mapasamak. Ngayam amunak. Saan to mapasamak tikas na? Kanyak kaya ito mamuan ti asawak. Dagiti anak ko. Dagiti anak kanya. So ano kaya't mo tulungan ka? Agtumpal ka kanya. Ngimawon ti pagdanagam. Siyak amin ti makamo. Siyak amin ti makaamo ko na naman ang name kabuta talaga nga dandanin ti pupusay ni mamang. Ikarkargatan na layangan nga lalawan ti angis na. Mamang, anak, saan na kon nga ikawin? Ang tangay, nalpas kon ti mission ko dito ilubong. Nagayatak kani Aris. Aday bati na kanyak na anak ko nga si Kadaytak. Nga sikat inang nangtad kanyak ti inspirasyon kan raksak ko ngagpipiyag. Kasana kung nga nagayat pa ito sa bali. Naraksak ako na anak. Kayat ko tiya ginana. Ituloy mo kumatag sing-singpet. Kinikarkararag ko. Kaya matungpal ko mati masakbayam. Matungpal mo ko mati arapa mo. Kaya nang tultuloy nga tulungan na katipon nung amam. Noan niya man tibilin na. Nagtungpal ka. Kagrunan na unay nga dinakayat nga mamasamak at maamuan ti amin nga si kakit putot na. Ibilang nakalaing kakabagyan. Uno saan kat manipay kit kakabagyan. May salangan na singin na anak ti gayam na katultulungan na. Takas na ti kondisyon na ini. Anak, di na ko igawin ha. Kayan ko na na. Nagsing-singpet ka. Handa aktulat tayo ti sibay mo. Nga may sa aktulayangan nga kararoa. Ore awanak to nito na ito nga ngalubong. Subsubay bayang nga tulat tanak. Siyak to nagbaling nga yung kanjan-enjen mo. Analisa. Nakaano nga luwa. Tinagkarubos kanyak. Manong nemi. Iti hindi ka kaawanan di mama. Di may isa nga ina. Manong nemi. Nga nangiparik na ti pudpudlo. Adungo ti may isa nga ina iti anak. Impatpatig naklaunay ni mama. Ngawanan ti kapatgan kanyak. Kengkuana no di laing siyak. Tasahanin nga nagayayat. Kas inting kari ni Tito Aris manong na iso tinakamo ti amin-amin nga nagastos. Manipod pa nakaimansayak na. Iti pagkasaraan mo. Aging ka, iti pa nakaitamon na. Kalmasan ti tamon manong naming kinasalita na. Agmob an kasigod. Analisa. Tano, saan kang agmuban? Wanti pagsayatan na. Natayon ni mamang mo. Pore anya tararmidem saan nagsubli. So nga agmumong kasigod.
Mawatam tikit ko sa wan. Maawatak. Tito. Dadi ko namno. Kas pagarin nga, interesado ka nga dadi ko namno. Wala makangig sa bali. Sa anin? Itultuloy ko na tanti tito. Tama nga na makangig sa bali tito. Ak may mesakan dito eh. Kabailak. Basta laki na suportaran ka. Mag-open ka to bank account mo. Sadya ko i-deposito ti amin na kasapulan. Pagbayad mo ti pakasera, ti pagbiag mo, kasapulan, asino ito mga habay kang ganito ang graduar ka? Uri nga takid daw kang gatito. Tsak laki di mamati ang kayat mo. Kadawag ka nila na ising nga suntulatan makamo. Suportarak pa na ising tapno, pakikit-kita na ka. Idad ko amin nakasapulan. Hindi pa nagbasam ti koleyo. I-deposito ay ti account mo. Hindi kang runa na kondisyon. Idad ko king kati contact number ko. Ngem. Saan ka nagte-text? No saan nga muna nga siyak tag-text? Dalawag ka di? Analisa? No, anya tiintad mo idi a kondisyon ka di mama? Isumat itatintad mo kanya ka kondisyon? Di mo kayat? Nga mamamuda ni mama iti pamilyam. Gabuta may sala ka marikrikat. Nga di mo kayat nga may nga marikrikat timang dadail o namang mansa tinadalos. Nga may bigbig ka pamilyayo kasta ka di. Kasta kita. Di mo kayat nga mamuan ti pamilyam nga dagayang putot mo itiruar. Saan nga kayat nga mamuan ti asawam nga dagayang na babae idi. Ore may saka pa lagi di ka baro. Di mo kayat nga mamuan. Naging anak mo nga dagayang kapsat na itiruar. Saan nga di ka kasat na nalawag nga kahit asawan ti amin tito. Nagyaman ak numaawatan. Nawan di magdanakan dito. No ibain nak. No ibilang nak. Nga man sa iti pamilyayo. Kahit ko ipalagip sa ako nagugustuhan. Kasi ito nagmalinak. Ako di sa bali nga nangaraming kanyak no sa nga kayo kaya ni mama. Saan ka nagmadrama pa eh? Marigatang ka nagagsangit. Agtipon-tipotag ka na luwab. Asya anak lang amin di maging kaya tikin na nagsanggasan ko na iparsuma. Ngayon dakil pala pagyamanak na oray sa anak aming bigyan ka ni mainak. Suportaran nak pailaing. Kan bigbigak na utang ko na ibang anakam ka na ito tito. Nawan ti magdanagam. Tanong kalikagom kanto. Iti sumpapak, iti tulog mo. Kanya, nakasaganak to mangipaikag ka. Dahil naman tilaglagipam tito. No dumteng do tigod daway ka kasapulan na. At tuyak to ka nakasagana. Para ken ka. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi. No idi grade 3 ak kat dedi tinaudi uno umuna panakakitak kan panakamamuk kani Tito Aris. Ngem kalpasan ti manong atawen idadda ko ni ti porture kat nagsakit iti grabe ni mama.
Lagparang matmanen ni Tito Aris. Nga iso tinakaamo, tinagastos ni mamang iti ospital. Iti pa nakaiman sayag na. Ken kastamaten, iti pa nakaitabon na. Ken edi na uding panagsarita mi kalbasan ti tabon. Ngayon bagana na iti kondisyones. Ken di pa nang ibagana nga suportaran na. Aging ka makapaggraduarak. Kad i-deposito na iti bank account ko, manong nemi. Kas na nga rin tinapasamak. Kat ni Nana Ising o ni Lola Ising, manong nemi, iti nangabay kanyak, iti agraduarak, iti high school. With honor, manong nemi. Kan may sak, karig iti adda iti listahan para iti scholarship examination. Ngay di mal, idagtake manong nemi, nagbaninak nga scholar ti may isang university. Kaya oras of supportaran nak manong nemi ti amak ni Tito Aris. Napiramat manong nemi nga libre di kiti matrikula kinda dumapay, di pa nagbasa. At least sana kamarigatan manong. Nadukurso natak, kakayat mo agatangin nga arwatek. At daigatan ko. Sana kas idi manong nemi. Makita nga narigat ti panagbiag mi kini mamang. Idi sakbay nga sinuportaran nak ni Tito Aris. Uwan manong. Idi panagbasak ti college manong nemi tinongpal ko. Ti karik kini Tito Aris ti kang runan nga kondisyon. Ore amok iti contact number na. Saan ko pulos nga mesmesidsan. Idaada ko ni second year college manong nemi dimteng ti lalaki ti biyag ko. Naisula ito ni Tom. Isupay lang ti managamamumi manong nemi naman pa'y agpadpada kami iti kurso ken second year kami agpadpada. Transferi gaya manong nemi. Hindi ba nakamamukang ko na halos kabagpada kami ti kasasad ti managbiyak. Bastardo met iso naman ang nemi. Ngayon, saan nga ti amana ti magsupsuportar kang kuana. Gabot na si bibiyag pelaing ti inana. Nga ti inana manong nemi kat nakiasawat at mabalin na. Kahit nasawen, saan nga nagrika takas kanya. Iso da ito'y manong nemi ni Tom. Awamat libag ko kinito, manong nemi kasasad ko. Kemsan ko ng baga. Nga ti amak, kadisot mang supportar kanyak. Aging kaya manong nemi nga ti may nga malem, nakaawatak ti text message. Nadya kang mga iso. Hi, kumusta ka na Malisa? Dinamag ko, tinaksbakan na sino. Siyak ni Tito nga Aris. Kumusta kayo matin Tito? Imbagman na nag-text kayo. Kas iti condition mo sa anak pulos nga message. Numampay kahit ko kumamot kumustahin. Kahit ko nga ag-lunch date ta. Lunch date? Tapos makita ka. Sa din no Tito. Manong nemi tapno ti kasta ket mapnay kaklang saan ko nga messagehan no tikat in-dial ko manong nemi ti numero na ngim kinansel na. Saan ka nga tumutawag? Sorry. Tito. Sige. Basta dakan to ti oras ti restaurant. I-delete ko amin hindi ito communication ta. Ma. Talagang naanad manong nemi. Nagkita kang nga rod kini Tito Aris manong nemi kat kasmay sa nga anak. Taamok nga anak-nak. Magagaran nga makakita iti ama. Akas ken kuwana. Kuwapo, ken langana talaga ti baknang tabaknang da. Ngayon nasakit man nga panunutin.
Takastoy lang ti klasen. Kapag nagkita mi nga gama. Sila tay inilimlimad lang. Napipiya pa manong naimi di kiti kamalalat na parang na parangarang no na parang showy. Ada na kiti lalaki manong naimi nga ori kabit dala di babae kada parang magdang mangibagang sila da relasyon da. Nang rona no napintas di babae di ba? Ganda kami nga gama nung naimi nga sila tay nang rona kit makita ni Tito Aris nga mangkita taglawlaw nga di na kayat nga da makakita kayong kuha nga makamamu kayong kuha na. Kumusta kayo, Tito? Estoy. Kasanot pintas mo, hindi napimpitas kamaritan. Datawan ni Onis pag-imahanak na po Diyos. Taore lang dahil ito yung di mabaling ko ipanakil. May sahag nga na baybay hanga bale, tayo pintasak. Tagsanggasat launa yun, no? Abos na baybay anak, pagkatapos pangitakpay. Apa nga na baybay ako na. Ibilang tibagik nga na baybayan. Tinabaybayan. Tas hanggang di nga binabayan nak. Kaya't mo pa iding ipaampun nak, di inak, di bayang punan. No tinungpal nga ta ni mamangko, tinted mo iding abilin kayong kuhana. Ano nga ta't nagbambanagat? Baka nabimbitas ko ma. Taapay ko ma. Baka no ada nang ampun keng kabak na. Kadapin na sa itantibiyak mo. Yung saan kang babawi, no saan na kayong paampun tinak. Naragragsakak, ore ka sa no trigat mi idi. Yung madaki di sidong tiinak. Imparik na tiinak, tidungo kan pamatag timay sa nga ina. Iso na lang tabi nanawat nak. Nga balen, tanam amok, ti amak. Ganang baybay akadiyak. Binaybayan ka man. Di madak mo itang magsupsuportan ka. Supsuportaran nagman. Ngimno adda tao ita magdamag no anet relasyon ta. Anat ibagam ka na kuwada. Ibagam ka di nga putot nak. I'm sorry. Okay lang. Imamum no, nagsaludsod, kat siyak ti magsaludsodan na. Ano ti bagam? Uri parit mo. Uri pagkabasulak. Si dadayawak, nga si papanak kailak na magibagang sikat ti amak. Nga uri no binabaan na, supsuportaran na. Isunahan na dinak amo nga bigbigan. Gamot na ibain na. At dadat to'y apeng nagsakit ka. Di tamad lang mo oray to order ta. Mabisin ako. Sunaytan, agpagpakatawa ka sa. Nagsangsangit ka pagkatapos agkatawa ka. But na mabisin ako, nagbayag man gayan tang order dito restaurant ngayon mayan ta. Dahil din manong name ito na ipudan nga maminsan ti makabulan nga the-date mi nga gama. Agad maragsakan ako ta siyempre. Ta makitak. Makit-kitak, makasaritak ti amak no mampay ibain na kuno dinak ka bigbigan no adag saludsud no si Noah. Again ka manong name nga saan nga nailimad dito kinito. Adagay mi sugar daddy. Hana? Ano to ko lang? Sumulagay mga makapagbasa ka. Tada sugar daddy. Pagkunam tikas ta. Ini damo kinjak mamati. Ngayon kabutas siya ka mismo nakakita. Nakita kayo ti may isang restaurant. Sugar daddy. Kasi nakaditi pa nang ipagarap mo kanya, Tom.
Yung amo ti Diyos, sinadalusak nga babae. I'm still virgin. Pati lips ko, virgin. Sinungar da jay. Isot magtulong ganyan. Di sugar dadim. Ikatam di sugar. Dadim. Isot ipod nung amak. Dito ikon nga nilalawag kay ni Tom ti amin man. Like katenten niya man na panagduwa-duwa na. Aganggang diadda kami ti third year college manong name yan dan nagkinaawatan di puso may kini Tom. Tom, no iya maamunak iti pamilyam kayat dag na ta. Sabi ko magasanda ka kayat. Karipat patig ka. Ura may saak na nabaybayan. Agmadpada ta lang. Iso na lang na medyo nagasgasak siguro kapata nag-iasawa ni mamangko. Kat nakasara kitikas kini at tiyong ko nga nakasaysayat ulay ng agsyuman. Kat nakasaysayat ng asawa. Tilalang da pa rin siya, handa? Hanga nagbaling na siya at ti amam. Kapata, di nakakayat nga iyam amu iti pamilya na. Minsan manong name nag-date kami manin kinita Tito Aris. Kumusta? Kumusta man ti pamilyam dito? Inauna ka iti duwang atawan yan ti inaunak. Kahit mo asawan tito, awang pa'y asawa mi di nagkarelasyon kayo kini mamang? Awang pa'y. And after 2 years, talaga nga nakasara ka konti talaga mabae nga na ikari para kanya. Si kakadimot lang tinagpili. No. Digiti parents ko. Kahit gamot kayat da, kahit kayat ko man, na kami nag-asawa. Ba't patig na kakaditi asawan tito? Yes, of course. Nadaan kami titalong anak. Ape ko mga dinakipat patig. Nagkapumat iso na ti mabigbi ka pamilya. Yeah? Iso nga di mo kayat nga maamuhan na nga taputot mo kas kanyak. Kaya saan mo akayat nga maamuhan di kitin anak mo nga dakapsat dakas kanyak. Yeah. Gabot na di kayat nga madadael ti pamilyayo. Dakam gayam nagbali nga dadael yung mapak nang. Ada katulong yo, tito? Ado. Sino di katulong yo? Bapak nang dakadi? Of course, saan? Aping out nga kasyak. Kasla diyo kasapulan, kadiyo kasapulan. Kaya nakatanong, paayak ka katulong yo. Kahit mo tagabaling nga katulong, kadagbasa ka, graduar kanton. Diyak ba tinitulok ang, putot ko, kita baling nga katulong. Gusto nga naman minsan tibihak kitang kumawatan. No, api nga saan natin nga pinagpapada ni Apo Diyos. Perfecto ni Apo Diyos. Tama? Gusto ko lang. Tanagbalin tayo, babak nang kumaamin. Sino pa tag-serve ka ta kayo? Kada tayo, sino pa timayat ngagbalin nga katulong? Nagtultuloy nga kastoy manunemi ti rutami nga agama. Aging ka nakapagturpus ako manunemi, nakapagturpus kaming kinitom, ngayon tultuloy matlata, ti amak, tinang suportar kaniyak, aging ka, na nadaan ako ni trabaho. Iso mismo titimawag kaniyak ni Tito Aris. Hello, Analisa. At ito, di ba, ada pagpatinggan di amin. Tito, ada trabaho mo, sa mo nakasapulan sa portak. No pinansyal, tito, sa anin. Yung being ama, kasapulan ka. Katsyak, tito, dinak ka di kasapulan. Sinuportaran ka laing kamata. Dahil iti karik, iti inam. Pinagyaman na,
tatinungpal mo ti kondisyon ko. Saan nga namaamuan ti pamilya nga daka. Di na ito nga tamaamuan na pulos dito. Saan to siguro? Agaman na kayo nga dito. Awang ka dito mo odi nga data. Aguni ang tulad ta. Ngayon, naguro ka. Awang ka dito mo odi nga data dito. Sige. Para ti maodi. Slarete farewell date. Inset na ti oras ken aldaw ken lugar manumne. Impakamok men data kinitom. Tapno saan nang schedule datang aldaw ti date mi. Manong nemi dinteng datang aldaw na panag iti restaurant ngem saan ko nga nauray. Apa nga ta? Sa anak mat nga nagmas-message kang kuha no apay. Huwan manong. Da kami kanito, manong nemi, tinag-date. Dinanon ko isunit na restaurant nga nagtulagan mi. At ang newspaper bas-basahin na. Apa na ta? Nagrabe na ito na ura mo. Natoy. Ang dakila building. Nakalado ng businessman. Nagbabak na nga. Nairaman iti uram. Ayun na. Sige tayo. Anong name na isurat dito itinagan na kiti victims. Nakikita kiti mabasak. Tinagan ni Tito Aris. Tapay. Adama mo? Kaano nga daw na ito nga na uram? Uram. Kinitak mano. A day before the date mi ko nga. Isumat lagay mo saan nga. Nakaumay. May isa ka na gini na tay? May isa ka na gini grabe ti kasasaan na nga dito hospital. May isa ka na gini nakalasat nga grabe ti kasasaan na. Permi, halos na matmatay na. Kita man, Tom, noan yung hospital, please? Yun, ito yung hospital. Kaano pwede ito eh? Kit kaano ko din na di one day before your date, ako na. Na makalawasan. Habi daan ito yung newspaper? Ang daan, layap update. At nga, hindi kita member ti pamilya, at nga, hindi kita biktima nga, awan kanumotin ti mapan mang-claim kadakwada. Oh, abay ko mga awan ti mang-claim kadakwada. Diyan ka mo. So, nakapilad to, di kita nagnagan na kita eh. Nahiraman ko mati, amak? Awan ti mang-claim kang kuwana, o mangsarungkwar kang kuwana? Diyan ka mo abay kaungat na. Basahin ngamin Start mo. Tom, kahit ko timapan ito hospital. Kahit ko masarungkaran ti amak. Inton ka ano? Itong bigat. Makuyog na. Sorry. Dapat yung appointment ko. Sa balin to lang aldo makuyogin kan. Sige. Inton bigat. Nagdamagak man ng name iti information desk. Sino ti magayo ma'am nga sarungkaran nyo? Mr. Harris. Kapinanuyo sunat. May sagayem. Nabayag namin ng awan tinang sarungkar keng kuha na. Membro ti pamilya na. Na minsan dalang sinarungkaran. Kung nakalaw na awan iti pang sarungkar keng kuha na. Inunta ka ti Erna. Sumurti ka kanyak miss. Ipatuldok ka na kayo ti Erna. Napanak marang Demi. Iso na ito eh. Abay nga nakumutan di Europa na. Baka kahit natagkumot. Maturog siguro. Sige miss, urayam lang makariing. Manong Demi.
Awan pulos na lokaisan nga pasat ti bagina. Sa bagay, air condition. Hindi pagkamuha marong nemi. Tas iririingin. Kadin lokais nan, tinay kumot nga ules itirupa na. Napaikisag, Kagtutak manong nemi. Kasla. Kasla. Nakaputbuteng tirupa na. Saan nga si Kaso? Sorry. Analisa. Ha? Ama muna. Siyang ni Haris. Gusto nga rin patuldo na kanya, Tito. Nabasak dinagan mo ito newspaper. Nga dadak ang hospital. So imayak sinulsud ko tinaga mo sa ayam mo. Sikat yung patuldo na nakikitutak. Kung naklano saan na sikat ito. Siyak. Siyak na ito yan. Anak. Jack Mariro ay talaga awagan na ti anak. Kumusta anak ka sa sadyo? Sa anak pa ilan na makaruhar. Sampai ulit nga na yung bagan. Hindi din na oram kapaset di bagi. Kahit ko kuma. Nasaan ako ngayon sa lakad. Kahit ko kuma. Amay saukod ka nang itinauram nga natay. Ganti kastoy nga nagpalagag. Naminsan naklaing nga sinarongkaran ti asawak. Kanda ginitalo ng anak ko. Nga sandan nga nagsubsubli. Yung ibilang dalahingin nga nairaman nga natay. Tiagnagan ti ahis. Nga ti asawak, ibilang nan nga may sangabalo. Nagiti anak ko, imbailing nan nga uli na nan ti ama. Di kita nga naganak ka na kayo dito. Inam nga bola ng sipod. Nagsarano nga pimusay. Nagiti naganak ka niya. Nagiti nga yung kakapsat mo. Awan na dito eh. Nadanan siya Amerika. Pati suda. Awanan ti bibiyan na kanya. Sagbay na tayo nagiti parents ko. Nalugit kong panyami. Yung inalaw tinakay kamangak na pamilya. Yeso nga. Nolabsak tayo sa usahan ako na baknang. Ngayon may kamangak langit di baknang. Pinabayaan na ko unti pamilya. Gapon ti kastoy ka lang akin kasasahad ko. Awan pa yan, di kagayim ko. Sigalayang timay nga anak ti gayim ko. Agyamanak, Analisa. Agyamanak. Agyamanak, oray no, amok. Nga na ito mo nakin mauding sa sarungkar mo kanya. Agyamanak. Apeng nga ibagayo nga maudi, umunakin maudi nga sa sarungkar ko keng ka. Analisa, turen at pagbambanagam, di kan tupulos ibain, numampay
impainak nga dinakamu-amulos sa binigbing. Saan ang agbalin na kastoy no saan gagapukin ka? No kabaylan na kakabaybayan di maminyam. Saan kakabaylan kabaybayan? Nalipatam ka din di bagakin ka. Ngano ka sa pulan na kuri ka sa nuna ita. Kumanag ka sa pulam kanya. At tuyak to nga mangipaikin ka. Uri tinak amo bigbigan nga anak. Bigbigan ka nga ama. Daddy. Tinawagak ni Tom karedi nga oras manong nemi ket numambayad da imnasken nga aramidan na hangim imay. Nakingtutmet manong nemi di makita na tilanga ti ama. Saan ka kumangibuteng ng kuha na Tom? Langa na lang na ita. Nakingtutak lang. Tom, kidawag ka. No talagang iba't patag na. Kadua ka mang tulog ang kuha na. Saan na nga may bayan? Wait, di ka Saan na nga may bayan? No kasanong kapahod na ito Naramidan ta. Iyamamukang ka na parents ko. Kanti plano tangang kasal. Kanito ng kasal ta, masapol nga. Kabaylan to ni daddy. Iti mangkuyog kang ka. Kabayatan ti Martsa. Kaya't mo kasawan. Tapay. Mabuteng to, di ito matanda at seremonya. Nga ti ama, tinakapimpintas nga bride. Kadkasken ko anak. Tom. Ay, tito. Nari ka na pamasama at magbaka. Nabi ka tiga saan? Mag-isarita to iti nalaing doktor. Tapos nari ka sa takit Ore no saan nga matulad. Basta lakit di saan nga bigla nakabutbuting talangam. Kento takyang mo, mabalin mo tumatag long sleeve. Agad ka, mangligad ka na gitiramay mo. Ditirupam, mabalin mo nga. Papurmata nga, haore sa ang gwapo, basta sa ang nakabutbuteng. Dahil lagi ti magastos. Pagtulungan mi kin ni Analisa, dito, tinasken, kahit makatandar kan to ti kasarmi. At dakan to nga mangitakdar kina Analisa, into no kalaysa, agkalaysa kami. Nagkamanaking ka, Tom. Aramidag na to'y, paano pakaragsakan ni babae kamat patik ko, Analisa. Manong name babae di plastic surgery, iti hospital nga ayan ni Daddy. Sadya nga na isayangkat. Iso iti makapagnaniso naman ng name kat mamalin ng tirumuar iti nga ospital. Naman pa iti kat awang pa iti balay mi kinitom. Gamot sa amin tula, aramidan, di magbatak talibukad ng balay kalpasan ti kalaysa. Inihawid ko manong name ni Daddy dito opo pa ng apartment. Daddy, adadakan to yan. Abay, saan nga mabuting na kiti makakita ka niya? Kit saan ka mata nga nakamutputeng, mabay di plastic surgery. So nalang at ori nakamutpudot, naka-long sleeve kalatang naka-guantis. Kaya sa balin to agun daw, iti panang tratarte ka neta. Panangagas tayo, panang plastic surgery tayo, ti takyag yung. Ganda dumapaya pa sa tibag iyo. Si bibiyag kayo, Daddy. Si bibiyag ti panunot yo. Ti puso yo. Umangangas kayo. Physical lang, tinadadahil ka na kayo. Ngayon ti puso yo. At dapay laeng. Ngamang bigbig itang kaniyak. Ngamang iparignan kan manghawag kanya kiti anak. Na kayo may magka-analisa. Nagpadpada kayo nga na kayo may bag kanay di Alma. No amok na ko ma.
Inlaban ko man ti panagayat ko, ken ka, kada kayo. Banyon, saan yung laglagi pa rin tinapalabas, Daddy? Ni Mama, nakaragraksak laki dito, ha? Bigbigan na kon, ken santang nga ginadayo. Lukas ka sa nung tulaeng, ito no, kasawa kami kanitom, adda kayo, kada kayo to't mga iwan ka na ginapo kayo. Naksada no kayo dyan tumanin tagtrabaho. No makapagtrabaho ak to pa eh. Yung nusahanin, agbalin akong ngayaya na kita pukok. Agaman nagkangkana, Lisa. Nakaimimbag ka. Itilikodan nga binaybayan ka. Kasta na tibiyag, Daddy. Saan akong nga baybay sa? Ha? Saan lang asyak tinabaybayan? Pati si ka. Binaybayan na ka, antipod nung pamilyam. Inagkalay sa kami kinito, manong name siyempre ni Daddy tinangabay kanya. Kaya dumabasahan nga napasubliti kinagwapo ni Daddy manong name. Kaya at least saan nga makigtot. Nagiti makakita kang kuana. Lumampay na kami lang ti makamo na tirupa na kat plastic surgery. Naadan kami nakabukbukudan nga balay kay ni Tom manong name with katulong nakaduwani ni Daddy. Kabuti ipilit ni Daddy manong name nga tumulong kanya mga trabaho ti unag ti balay. Iparparit ko. Saan Dad? Adamat sa balay mga obra. Gimkayat ko anak. Wala nga no siyak lang di mga sikaso ito'y panakapapintas na ito'y hardin. Nagbaling kayo nga garden boy. Kaya ito sa mga bilangan nyo kanya. Kaya nalaw matilote itilikod. Napiya lang exercise ko. Saan nyo inararamid na ito ini Awan na, taman iputi pa nagdakkel ko. Awan na kita nagsan nga trabaho at rinabaho. Tanagbali na kaurot ni senyorito. Gamita sa balin tibihan kat na si Ano Budak. Balik po diti nga to. Adda kayo ti baba. Agam sa amat nga nakabababa. Gamot adda kayo mat nga agasawa. Nga napindas ti trabaho yo. Napindas mat ti balay tayo. Adamat luglugan yo. Kaya nadapay katulong tayo. Iso nga. Nakagasgas nagpalag tananda anak. Iti kaskeng ka anak. Sika nga pudpud nung anak. Numampay pinaypaya. Nga magpadpada kay nga gina na sinaw ti panagpuspuso na. Naragragsak ta ko mamanin na sumibig pala ni mabangon niya. Itatabi na ba andak ti pamilya. Kat no sumibig ko pa na maing ni mamang mo. Baka nakampad lang tagkatuloy ang nagwagasawa itong palbiyag. Ngayon sa amat nga ro, Daddy. Gamot talaga nga agin inanan ni Mama. Agin ka kanagitoy manong nemi awan pulos ti komunikasyon mi tipud no pamilya ni Daddy. No pwede na kita gunggundawin nga salsalutsudak no. Kahit na makita ida, kahit na nga kailiw ida, ganti na kayat. Taore kahit na kumatagpakita ka na kuala. Talaga namin pinsanan ng bilang da nga natayan ni Daddy. Natayan ti ama, digiti kakapsat ko. Natayan ti asawa, tinagbalin nga asawa na. Nagalawa na yung pagyaman mi, manong nemi, tawari ka ito nagbalinan mi, naglawasan mi nga agasawa, nagpadpada kami manong nemi, nga nabaybay yung nagaskasat lang ni Tom, gabutan nakaasawa, ina na, tinasiyat, nga nagbaling yung stepfather na, kaya nahasangan kas kanyak manong nemi, yung nagsagabak na adungaluwa, tinapalapas. No, pekas na, nakasayasayat na tanapod Diyos kanyak, tainsagot ng insubli, tibukod ko ama. Makarikrik na kiti pamantig ti ama, yung parpariknak mati pamantig ti anak para kinkuhan. Tati amak manong nemi kisumad lahing tinang paadal kanya. Rubeng ko launay tagsupapak kang kuana. Kast iting karik nga nakasagana kang supapak. Nga jak tupulos baybay adisuna.
Dito nga ron, ti pagkasalitaak manong nemi, kadagyaman naklaunay, iti anus mo, nang urnos kalbasan, insan keng ka, ti detalya na. Kadagyaman naklaunay, ti laing mo nga nang ibasa, kat sapay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliw akin pagsarmingan, ti biyag, kadagiripadak nga nibngeg, kan nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. To'y agyaman nga pagayam mo, Ana Lisa. Thank you, Annalisa. Iti panang isurat mo, ti pakasalitaam, panang itad mo, ti detalyana. Diyak kumakay tagsangit, aglalawag tabilok kan na luwak mo kang yung talagang agsangit akmet. Yung tiyaklaan mo, no, anat reaction din iti viewers tayo. Yeah? Kada giti parte na nga nasangit. Sa dino kada yan ti parte na nga nasangit. Diyay na tayo ni Alma. Anapay. Diyay pa nakaamo ni Annalisa nga nauram ti amana nga binaybayan ti pamilya na. Diba? Diyan nga parte na ti makapasangit.